Hi friendship! Welcome back to our channel. Magandang umaga po sa lahat. Ayan po, papunta po kami ngayon sa swimming pool. Pupunta po kaming kabilang bayan. Mag-swimming daw po. Nagkayayaan na maligo daw. Kaya pupunta tayo. Sasama tayo doon sa kabila. Pupunta tayo doon. Doon tayo pupunta sa kanila. Gawa ng andun daw magtapok ba. Kaya tara na friendship, ready na si Kai, nag-shade na pati si Soy. Tara na, excited si Kai, excited si maligo si Soy na may slide daw. Tara na, ingay ng manok namin. A few moments later. Dito na tayo friendship, sa ilalim ng mangga. Dito tayo maghihintayan. Hindi pa daw naluto yung humba niya si Humba na tibik guys. Humba, part 2. Ang dami palang humba kahapon. Tsaka ngayon. Mel, maligo ka dagat, Mel? Mel? Maligo ka dagat? Ha? Asa man imong shade? Uy, pag shade la ka, wala ka shade. Asa man imong shade? Yung ani ba? Asa imong shade? Asa imong ani? Uy, at tumama ka pa kayo. Yung ani. Oh, yung ani. So, wow! Ayan si Mamang friendship oh. Hey guys, parang abroad. Pupunta na tayo sa kalsada po. Doon po yung sasakyan maghintay sa amin. Kaya dito po kami dumaan sa maputik. Ayan si Mamang sumayaw-sayaw pa. Oh, Mamang! Lah, bit-bita na yung sinilas. Kaya hindi ka matuwa diha. Basig mo, sayaw ka diha. Kalapukan ha. Parang pupunta si Mamang ng ibang bansa. Sa dami niyang bag. Oops. Yan, dito na po kami. Andito na yung sasakyan namin. Pronuset ka te? Ay, oh, diri ba? Layo. Aron. Wow! Gay ko, Mel, be. Gay ko. Thank you, Mel. Mel, ano man yung gihatag, Mel? Plastic man eh. Mel. Wow, kain. Kaunas ka, Mel, og saging, oh. Ate Angeline, hindi mo ni saging? Nam-nam na, Mel. Saging, Mel. Wati, oy? Panitan? Panitan? Oh. Laboy. Nas Rosalita, oh. Abot na. Sawa mo ni Amel, soy. Ana, sit down. Yan, friendship. Dito na tayo sa highway. A few moments later. Dito na tayo, friend. O, dalawa. Yan. Ayan, sa likod ko. Ayaw ka ambak, diha ako rin ang pani mo. Dito na tayo sa Vicana friendship.
Mel, natulog ka Mel? Wala. Mel, natulog ka Mel? Tulog lang. Ha? Natulog ka? Yan. Excited na si Kay Kay maligo. Wala dyan nagsigid sa Baskalib. Si Caleb tulog. So, kayo? Istorya na kayo? Dito na tayo sa Vicana Nature Park. Ayun. Landing sa kay inita. Na-detect si Carmelo. Na-detect. No more temperature. 36 ka no? 5. 35. Nasigaw pa ha? Si Yasil yung ano. Magbayad lahat. Kaya may baga-baga. Ito na sila Junjun. Ayan sila Junjun. Kararating lang. Tiben! Dali na! Suod na! Dito na tayo. Papasok na daw tayo. Saan ba tayo? Nasaan ba yung swimming pool dito? Ayun lang pala ang swimming pool. May mga ano dito oh. Native house. Native house. Dito pala yung swimming pool. Napakainit. Diyos ko po. May ano dito oh. Slide sa mga bata. Yan. Pwede dito, malingaw ang mga bata. May pa diri skilid ay, oy, landong diri skilid. Amti, oy. Ligo na, day, Rinalyn. Si Rinalyn. May kinagbaon ni sa iba nagluto. Nagbaon ba kagluto si Ate Angeline? Nagbaon ba kagluto? Tuwang-tuwa na po sila dito. Naliligo na po sila agad pagkadating. Maganda po maligo ngayon dito, gawa ng walang ibang naligo, kami lang. Ayan, si Rosalita nag-slide na. Pasirit tayo. Pwede may diha mo slide, pwede may tiguang. Musuhay po tag slide, oy. Ate Angeline, oh. Nag-inusaran, ang ligo na una. Tugad ka, te. Barog ka ka. Nag-ana rin eh. Ligo na lit. Bahalag mapuwari. Tuogan niya. Ayan si Alan, naligo na. Soy, slide na, Soy. Soy. Soy, Soy. Soy. Balik ka na, Soy, slide na. Sige, Soy, sige, slide. Sige, Soy. Kana, dakwag botong Soy, Soy buyag, oy. Slide yan, slide. Gina mo dyan, look.
friendship, kain muna kami bago maligo. Kain muna tayo. Yan si Soy Soy, naligo na. Si Kaykay, hindi pwede munang maligo. Gawa ng may lagnat ang among Kaykay. Saka na daw siya maligo pag gumaling na siya. So kain muna tayo. Kain lahat. Junjon. Kain sila. Iba, nandito. Sila Atilos, nandito kay Caleb. Wow, nagbaon si Caleb ng higaan. Ang ganda ng higaan ni Caleb, oh. Lib, wala na isapot. Kanina iyak nang iyak si Caleb sa sasakyan. Dito rin si Ate Angeline. Te, tambok malagi na yung muhang sudaan dira, te. Tambok mana? To ato ito ang dito. Saingan, anang. Murag galirita ba? Kain muna. Busy na kami dito sa kakakain. Nagutom na. Alas 12 na po kami dumating dito. Kaya kakain muna tayo. Mang! Gusto daw ni Mamang kumain ng tinula. Naghahanap si Mamang ng tinulang isda. Ligo na sila lahat, oh. Si Lilit, hindi pa. Pati ako, maya-maya maligo na rin ako pa. Huh? Si Angelo, naligo na. Dito kami friendship, mag-picture taking kami ni Lilit. Uy, na may taligsik. Taligsik. Oh, usa ba? Di ba ron kinisik? Asa man talit? Asa man tamo pesto? Asa ba? Dito sa ubos. Maganda pala ang view dito. Tayo lukso-luksoanan, oh. Para sang kamil. Pwede ra sa diri na ay binyo, no? Na ay mga birthday. Basin, baligya. Ay, mamuwak din na siya litno, na Hari ba, mamuwak din na siya. Nabaya ko yung ana. Kanang pislili. Oh ba? Na ko yung ana, gipulaan ako kay yung ana ragol siya. Wala ko ganahi. Mao ba na bitaw og yung buwak? Buwak din na pero siguro ko na siya mamuwak kanang tinuig. Ang ganda pala dito, pwede dito mag-oh. May occasion ba? Ay, highway na pala dyan sa baba. Ayaw nga, UDI no. Ayan, gandang view dito. Kung may birthday, pwede palang i-held dito. Lalo na pagkasal. Pag wedding. Gawa na ang laki ng space. Ayan, may mga tent. Ayan, no. Picture tayo. Ito kami sa labas. Uwian na. Dali, ma! Ay, dali kay. Ay, God. Si Bartek siguro. Ay, God. Mel. Mas mamang. Sakay naman. Mabilin ka, mang. Baka mamang. Mamang! Nasakay. Biyaan na si mama. Mabiyaan na. Si mama ni Amil. Mabiyaan na. Mabiyaan na si Amil. Mabiyaan na si Mama Mil. Tawag ka Mama Mil. Ayan. Pauwi na kami friendship. Maraming salamat po sa iyong panonood. Bye-bye tayo. Bye-bye. Bye.